I told him I call my wife, so she's gonna go. And she's waiting on the door. Unboxing, guys. She's waiting on the door. Then yeah. The milk is inside. Yeah. Okay, it's the milk for baby. It's the new one. Yeah, number 3. Years. Okay. It's the milk. It's heavy. And we have also this one. It's her The clip. fondue. Yeah. I open it. Good morning, guys. Ayan, ito na siya. Ito na. Ayan. Gift ng partner ko sa Valentine's. Kesa daw mag-restaurant kami ng fondue, bumili na lang. At least magagamit pa siya anytime. So, ayan. Ito na siya. Ang hirap buksan, guys. So, ito na. Charan! Ito. Matibay siya. Ang bigat. Pwede sa oven, pwede sa microwave. So, ayan siya. Matibay siya. Tapos, 6 yung stick niya. Ayan. Good for 6 person siya. So, ayan. So, may iba't ibang kulay siya. So, kung 6 kayo, so, hindi kayo magkakapalitan kasi may kulay. So, may palatandaan siya, guys. Ayan. Ito pala ako nakikita. So, ito. May karton. Tapos, ito siya. Ayan. So, ito, meron siya nito. Kasi ito yung sa ilalim. Ito yung sa, ayan. So, nakaganito siya. Ayan. So, ito, nakaganito siya. Ayan. Tapos, kanyan. Ang bigat. Ayan. Ito siya. Pwede mo na siyang gamitin. Ayan. Ang bigat ng ano niya. Ayan. So, ito naman yung ano niya. Ang tawagin sa ano. Dito sa ilalim. Habang nagpo-fondo kayo, ilagay mo sa ilalim. Para, ano siya, nagme-melt pa rin yung cheese niya. So, ito siya, guys. Ayan. So, nabili namin siya lahat. Bali, 90 euro siya lahat. Kasi 80 ito. Plus 10 euro ito. Separate siya. Hindi siya free sa pagbili nito. So, ito siya. So, ayan lang, guys. Please follow my channel, YouTube channel, Friends Filipina Vlog. Thank you for watching my video, guys. Follow, please. Follow. Thank you. So, for today's video, yun lang, guys. Bye-bye. Thank you so much. Yung aking anak nakatingin sa akin. Sabi siguro niya, ano kang ginagawa ng aking mama? Thank you.